Yan guys, dati tayong tikwa. Pagka-harvestan dati tarong. Nag-harvest sila ng talong. Talong ni Yumi. Kadto nagdadakal. Nagdadakal di ba ba? Yan guys, ang daming bunga. Lalaki. Nagdadakal di ba ba? Nagdadakal na eh. Tangkaran ta pwede. Ay. Parang tangkaran ta naggina. Singgunda at may dako dami ko nagdakatarong ka sa tarong plan. Trenta. Parang 30 hours. Naglakatarong ka ako na ako. Ali ah. Hina. Nagdadubungan na na eh. Ang dami. Yan guys, nag-harvest pa lang sila. Mete dagiti na kaduman na eh. Kamatis nila guys. Mabagong tanim. Musta ka na rin kalau diri ka nakpili. Met na. Bunga. Pwede nagburas. Muma. Dapat ka naman sa kilo ta mga ata. Ano guys, nagdakkel nga mustasa. Napipesitaw dan eh, nagatidog na eh. Kaya ko talaga ako. Hybrid. Lulok magpanay. Lulumag na eh. Oh. Okay. Ako to green nakaka kanya medyo kaya puro ya. Ayun, tumayaw. Ayun ako do. Basta magpag mo. Kapot ka pa lang. Ito pa sa marsaro noon eh. Ah. Nabayag pa ate ang kapitan. Napahot dati ah. Gitu ani baba nakadupet ke baba na eh. Ay dadak ko ito. Guys, pang torta. Ang daming bunga. Siro ka. Tito, Oh. kumain din kami kanyan. Ah, Kumain din kami kanyan. kumain kang ganitaw? Opo. Bakit ka kumain ng ganitaw? Gusto mo niyan ganyan? Ha? Ay. Tito Shelvin. Gadubunga na. Tito Shelvin. Siya? School. Ay, taklay. Kada to baba. Kanyan ba? Larang pa. Ang inbat nga talaga kayo na. Ito nagpapulay ba? School pa baka ito may salang alin niya baka ano lang 5 kilaw. Ito na ata na eh. Kadupay gambling mo. King na. Ganun ka tunog lang. Kumasarsaron lo kag bibiyahin ba't lo ka aja ko ah? Tidor ba? Diyan ni ano ko trangkay? Wang. Kadalunis aja lo para bambang ke masarsaron lo ka aja ay. Bambang pa. Iburas tayo guys. Nag-moment na nagdadakal. Eh? Tipe lang may salinya. Yeah. Muna lang yun ba? Hindi.
Laso maganda nga damak ko eh. Kaya reject ka to mo. Tindag mo. Sirupan nga. Ha? Ako sirupan. So kainan nga. Ano malabsanan no? Hindi sirukan. Malabsanan. Dating mura. Basta ta, basta. Ay, Yan, apa? Small. Kan small, medium, large sakit ito makuha ito yung classify na ito. Hindi di-reject. kita. Bigat yung ban ko yung beng mata. Yan guys, naga daw. Nag-post-call bunga na. Ma'am, lambat. Naumam. Tarong. Saya orang gitu nih, saya excited dong. Connector din. Aduh, pa sumarsaro no. Nah, iya. Ini natang dada natang kanana. Sunod tayo dapat ito ba? Perde. May sabi ko ni. Nanganak siya. Adusit na. Nih atin na halos ba sa linyalan ka rin nga na po natin ko ano. Halusot siya. Kulang na linya. Isa lang din yata. Tipe na eh. Siguro ka atay ka ito tingin na tao. Tara. Ang gawad na. Ni, saya itu dagang ni. No. Ni, Dito mo na. ta sige man. Tindag man. Kaya nagtindog tinag man eh. Puro goods sa ginara. Nagpipilas buwan na ito yung naglalang ito agad yun eh. Direktor. Goods. Huwag lang to dito ng banda. May sa kilong sa mga talong tayo pati. Ya. Good. Mungkin sama gitu ini di green Kejek. Udah asing kan gitu tangkel. Saan guys, tapos na ang harvest. Kali nagka-classify na sila. Yung goods at reject. Gawin na tayo.